What up guys, this is PJ and welcome to my channel. So today we're going to unbox all of the items that I ordered from Shopee. These are all iPhone 12 casing. So papakita ko sa inyo kung anong mga in-order ko. Now let's get started! So ito yung mga in-order ko sa Shopee. So I have 7 products from Shopee na in-order ko. So hindi siya lumagpas ng above 150 pesos each. So pakita ko sa inyo kung ano mga in-order ko. So let's start with this. So let's see kung ano tong in-order ko. Okay. So ito yung in-order ko, si Patrick Star. So, I'm very excited about this kasi ang cute-cute ng color niya. Ang cute-cute ni Patrick Star dito. So, try ko to sa phone ko. Ang ginagamit ko lang kasi sa iPhone 12 ko is yung transparent na casing na binili ko sa Power Mac for 800 pesos. So, I know medyo pricey siya. Pero kasi wala akong choice eh. So, pagkabili ko ng phone, so wala akong option na maghanap pa or umorder pa sa Shopee. So, bumili agad ako doon. So, yun, 800 pesos for a clear case. But, very sturdy naman siya. So, try natin tong Patrick Star na casing. Tanggalin ko muna tong casing ko. So, ayan siya, oh. Very pretty na red. So, try natin tong Patrick Star casing. Look! Ang ganda! I bought this for 85 pesos. Ito yung second to the last na dumating sa akin na in-order ko from Shopee. Ang ganda niya, oh! Haha! I'm gonna use this lagi. So excited. Ang ganda kaya pang magsi-selfie kita si Patrick Star yung makikita. So yun. So, pakita ko naman sa inyo yung next item na in-order ko. See? So, itong in-order ko, I'm a super fan ng Friends na TV series. Ito siya, oh. Makikita niyo yung mga symbols, yung mga central perk, yung mga lines na sinasabi nila. So, I'm really excited kasi nga, matagal ako naghanap sa Shopee ng Friends na casing and nakahanap ako and ito yung pinakagusto ko. So, tanggalin ko muna itong Patrick Star, then kabit ko tong na Friends na casing. Dang, ganda. Look, oh. If super fan kayo ng Friends, super ma-appreciate nyo to kasi halagi dito, Friends, Central Perk, tapos We Were on a Break, tapos yung couch na inuupuan nila, tapos yung mga lines na sinasabi nila. So, I really appreciate it. Super fan ng Friends. Even until now, napapasaya pa rin ako pag nanonood ako ng Friends. So, yun. So, I really like this. I'm very happy. I think I bought this for 99 pesos sa Shopee. So, plus shipping fees, so around 130 plus. So, yun. Ang ganda niya, oh. Nice. Really satisfied. Now, let's check the next casing na in-order ko. Alam ba kung magupit ko? Yan. So, ang presyo nito is 85 pesos. So, let's see. Nakita ko na. Ito yung super excited ako sa lahat. Tanggalin ko muna yung casing ng Friends. Ito yung pinakahuling dumating na casing sa akin. Galing pa siya sa mainland China. So, tagal niya talagang dumating. So, pakita ko sa inyo. For now. So, yun. Ito yung matagal ko ng casing talaga na inaantay. So, nakita ko siya online sa isang FB page. So, yun. So, na-intriga ako. Naghanap ako sa Shopee. So, yun nakakita ko. Look ko. Pornhub. So, 85 pesos siya. Okay naman siya.
However, medyo maluwag lang yung sa gilid. So, um, I don't think it's going to protect my phone a lot. Pero maganda siya maganda yung design niya. So, yan o. Pornhub, one of my favorite sites. Charot lang. So, yun. So, okay naman siya, but hindi ko siguro siya gagamitin lagi kasi medyo yung gilid niya is hindi ganun katibay. Para siya yung mumurahin na jelly case lang na may design na Pornhub. But, I'm so happy about the casing kasi ang ganda-ganda ng design. Yan. Okay. So, yung next casing na open natin is, let's see. Oh, okay. Really like this. Ito yung unang-una kong in-order. Ang design niya is, since I'm a Starbucks fan, ito yung design niya. Starbucks. Madami ako nakikitang ganito na binibenta. Pero ito yung pinakamagandang design na nakita ko. So, try ko muna to sa iPhone 12 ko. Ayan, di katulad nung sa Pornhub na medyo flimsy siya. Ito medyo okay yung kapit niya. So yun maganda siya Ang ganda niya. Bagay siya sa phone kong red. Parang stand out yung design niya. Really happy about this. Medyo na-miss ko nang mag-Starbucks. Birang-bira na lang mag-Starbucks. Kaya, yun, in-order ko siya. And ang ganda-ganda na ang design niya. So I think I bought this for magkano to? 102 pesos. 102 pesos sa Shopee. So, okay naman siya. Very happy about it. Okay. So, yung next na casing na in-order ko. So, I have 3 more left. Ito naman, yung pinakamaliit. So, hindi ko na maalala kung ano yung mga ibang in-order ko eh. Basta pag may nakita ako, add to cart. Kasi mura lang naman, hindi naman ako gagastos ng sobrang mahal sa casing. Okay. Okay. Ito yung order ko yung may, siya parang plane ticket na London. So, I bought this for 105 pesos. So, let's just see kung hindi siya flimsy katulad ng sa Pornhub. And maganda yung pagkakadesign niya. Okay. Medyo hindi ko pa natatry sa phone pero kasi tingnan mo yung sa barcode nandito siya sa foam so parang kinat out lang talaga yun siya sa design tapos sticker lang siya. I'm not sure if mag-hold siya ng matagal sa phone ko. I was expecting a lot better. May Castify pa sila nilagay, come on. Well, what do you expect? 105 pesos, diba? Pero wala, excited kasi ako dito eh, parang, shit, sabi ko, ang ganda. Let's see kung maganda sa phone ko. But, so far, sa nakikita ko pa lang, I'm not going to be satisfied dito. Ito siya, para sa ticket ng London, and medyo kinukut-kut ko naman yung sticker, so far hindi naman sa natatanggal. So, okay, kasi may stain siya eh. Hindi talaga ako happy. Hindi talaga ako happy dito. Gamitin ko lang siya for a few times, pang mirror selfie ko pag nasa gym ako. Pero that's about it. Pero hindi siya ganun ka-flimsy. So yeah. Okay, so I have 2 casings left. So, let's open the last 2. Okay. So far, maganda yung packaging niya. So, I bought this for 139 pesos plus shipping fee.
So, yun. O kasama na yung shipping dyan. Kasama na yata yung shipping dito. Oo, kasama na yung shipping. So, siya, bumili ako ng silicone case na black. Kasi nga, di ba parang trademark na pag sa Apple product or iPhone, naka-silicone case. So, since first time ko kasi mag-switch to iOS, so I'm really excited to try new things. And ang ganda ng sealed siya. Fairness. Wala pa nang buksan. Hirap nang buksan. Let's see. Okay. Maganda yung packaging niya. And let's just see. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda ng casing. Ngayon lang masabi ko. So, try ko sa iPhone 12 kung red, black and red. So, I think magko-complement siya ng maayos. Oh my God, ang ganda ng fit. Ang ganda. Ang ganda pa ng texture. For 139 pesos including shipping fee, I'm really satisfied. Happy customer! Ang ganda. Ito yata gagamitin ko lagi. Ang ganda niya. Satisfied. Bibigyan ko ng 5-star rating yung seller nito. Ang ganda. So, the last one. Actually, hindi ko maalala kung ano to. Let me just remember. I can't remember. Let's open this na lang. So, ito yung pang 7th na casing na in-order ko. So, oh yeah. May nakita ko isang color. May ano siya, may parang pink siya na outline. And since 90s kid ako, umorder ako ng 90s baby na casing. So, nakita ko to sa friend ko, si Odette. Hi, Frenny. So, kasi bumili na rin siya na iPhone 12 Pro Max. So, nakita ko, ina-advertise niya sa Facebook, yung mga iPhone 8 Plus casing niya. Nakita ko yung ganitong design. So, sabi ko, wala, gusto ko yan. So, naganap ako sa Shopee and after ilang scroll ko dyan, nakahanap din ako. So, kapit ko. Check ko. Ang ganda niya. I'm really happy about this. Akala ko fake Casetify to. Case lang pala nakalagay. Buti hindi Casetify. Kasi ang pathetic kapag fake, di ba? So, yun. So, actually, I'm very happy about this. I like this. Tsaka, hindi siya maluwag sa gilid. Oh, I like this. So far, the price of this is 139 pesos din. So, dalawa silang 139 pesos. So far, I like this. I super like this. And I like this black silicone case kasi very professional, very classy siya tignan. And I'm happy about my Patrick Star na pink na casing. I'm happy about the Friends na casing. I like the Starbucks casing. Yung Pornhub, I like the design pero flimsy kasi siya masyado. So, I like the design. So, minsan ko na siya gamitin baka kasi lumuwag siya. But I'm not happy with this. Yung London na plane ticket na design. So, less than 100 pesos lang naman to, or 105 yata siya. So, yun. So, okay lang. Gagamitin ko siya paminsan-minsan. But overall, I'm really happy sa mga nakuha ko na casing. I was expecting na hindi ganun kaganda yung quality ng iba, but I was wrong. Ang gaganda ng quality, especially this. Super na-impress ako. So, for 139 including the shipping fee, really happy about it.
And ito, ang ganda niya. Ang ganda niya. Gamitin ko siya bukas. So yun, naalis kasi ako bukas with my friend Odette na nag-inspire sa akin na bumili ng casing. So yun lang guys. So may nagustuhan ba kayo sa mga casing na nabili ko? Or meron na ba kayong casing na ganito na mga nabili ko? Let me know on the comment section below. And if may mara-recommend kayo mga casing na gusto nyo ipabili sa akin, comment nyo rin sa comment section below. I-check ko rin yun. So yun lang guys. So thank you so much for watching. And if you like this video, please give it a thumbs up. And subscribe to my channel. And hit that notification bell so you will be notified whenever I make a new video. And guys, remember with what's happening right now to always sanitize your hands, wear your face mask, and practice social distancing. Till next time, this is PJ. I'll see you on the next one. See ya!